Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, solo po ako. Tsaka yung kakainin ko ngayon ay KFC Overload Mukbang. So meron ako ditong chicken chops, meron ding french fries, chicken ala king, ayan o. Wow, sarap nito. Mayroon ding zinger burger at hot and crispy KFC fried chicken. Mayroon din ditong mushroom soup. Yan. Gaya ko muna. Nandito po yung gravy. Tsaka mayroon akong coke mga ka-studio. Yan. Ready na po lahat. Hindi natin patatagalin to. Pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po. Mga unta nyo, mga studio. Kita una sa chicken. Hot and crispy chicken. Mm. Medyo manghan talaga siya. Diluko na to. Rice. Ito po, chicken chops. Kain po. Meron din dito mushroom soup. So ito yung giging sabaw natin. Ang sarap.
Panalo mga kastudyo. Sulo ko ngayon mga kastudyo kasi para madami kaming magawa na video din ba. Si Mrs. din po solo siya ba. Kasi iba't iba kami ng cravings ngayon. Ako KFC, sa kanya naman ay kuan, Chowking. So, kami din po hindi din po araw-araw nagmumukbang, yung upload namin every other day po. So, mayroon talagang pahinga kapag nag-split kami, ba solo kami ang gagawa. So, madami yung mga rest day namin. Merong price. Yung price na ulam din. Dito tayo sa Chicken a la King. Dito tayo sa pinakamalaki. Itong Zinger Burger. Tikman natin mga kastudyo. So ito, ato sa abliho na. Mabli ba niya siya? Ayan. Uy, nimilit na gini siya mga kastudyo. Tikman na natin to. Sarap siya. Kapag po solo po kami, kanang restocking po kami kasi baka bulunan tayo man. Mahirap pag salita po. Yan, konti lang.
Sarap. Usin natin to mga studio. Ito lang laso.
Nabusog ako sa yung Singer Burger. Grabe, ang hibi ng mga studio. Tsaka manghang din yung chicken lang. Shoutout po muna ako. Shoutout kay Roslyn Paragas. Shoutout Tigs. Shoutout din kay Noor Azakil from Kuwait. Ismail Jr. Baklian. Cho Jr. Arindane and Ilardi family. Shoutout din kay Maripi Corpus from Ilagan City, Isabela. Hazel Custan. Jennifer Lingon Aspiras. Palma family in Negros. Jeneline Villanueva Reyes. Ausan Jason from Zamboanga, Sibugay. Berlin Dumusmo Gretes. At ang last po ay Toruba Lani from Katil, Davao Oriental. So yun na po lahat yung shoutout mga students. Sana po nag-enjoy kayo sa episode na ito. KFC Mukbang Overload. Maraming salamat po. Bye for now and kita po tayo sa susunod. Bye-bye.